dong amoy. Ada cewek berduit yang bikin saya terpana. Lihat dia senyuman bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang What's up guys? Yeah guys, dito kami ngayon na magmumukbang kami ng aking partner na si Marie Chris. Yan o, aming pagkain guys. Sarap, ang sarap, ang sarap. Atlaw. Yan, marami din pong nandito ngayon. Yan, ating paligid. Partner o. Ito. Ay, siyan, dito lang natin lalagay guys. Yan. Kain tayo guys. Pero masarap kung ano. Manghang dapat. Isa lang kayo. Bakit ito? Asan sa'yo? Coke sa'yo. Kainan na. Sarap eh. Seperti kalami. Nagugutom naman kasi itong ating partner kaya blow up natin. Nahihayo kong pakita. Danilo. For how many years? Mukbang nila utoy. Ito manok. Mahal. Kasusyan. Masarap yung chicken nila ngayon. Ito yun. Pangit ang mga part na binigay. Buo yan. One down. Nagutom ako pag live.
Pin dito pa. Oh. Ha? May na kumain to. Logi. Harap mag-live, nakakagutom. Pagkagutom ka, seryoso ka. Kain. Patingin sila sa akin, ba't ako nagsalita? Malapit na mabusog. Mamaya, lakad na naman. Gutom na naman. Tahimik kayo na pasyalan ng tao.
Sali pala si Manong doon sa dulo. May audience ako eh. Tumatawag sila. Bakit ito yung tao na ito na kumakain ng salita? Yung sa tingin-tingin ko, naaning ka na, no? Bukas guys, punta kami ng Pintong. Kita kami nila Daddy D. Sapak tayo. Abo. May audience pa dun sa dulo. Halatang gutom mo. Katingin sila guys. Pag yan nagsasalita to. Yan guys, tapos. Ubos. Oh? Taob. Aking partner. So yun guys, maraming salamat. Siyempre unang-una kay Lord God. Thank you Lord na kahit pa paano ay nakapasyal kami mag-partner. Aking asawa kasama ko ngayon. Thank you so much. Daddy D, see you sa sa 25 at 15 kaburo baliktad na dahil nagugutom. So hanggang dito na lang guys. So maraming salamat. Inang sa Japan, shoutout yun. Gimba Girl, shoutout sa iyo. At sa aking team HBHGT, shoutout sa inyong lahat guys. Yan, hindi na ko na isa-isahin. At saka sa team Togs Family, shoutout yun. So yan, happy Valentine's in advance sa inyo guys. And good luck sa inyo. Bye-bye. Sobrang sa gutom. So, andito na po. Hi ka muna. Mal. Mal, bisa mo. Yan, tingnan mo. Ang sungit. Alam mo naman, pinakain ka lang nga eh. So, andito na lang. Bye-bye. Bye-bye.